So magpapa-maintenance tayo ngayon. Ito, kailangan natin to. Change oil tayo ngayon. Tapos ito, oil filter. Ano pa ba? Ito, papalitan na rin natin to kay Rousey. Mesh filter pump oil. So yan, balitin na rin yung ganito natin. Ito mga tol, yung sa drainage, sa drain ng ng langis. Ayun, strainer cap with o-ring. So medyo napudpud na kasi yung ganito niya, kakabukas-bukas. So papalitan na natin. Bumili na ako. Ito last time hindi pa pinapalitan ni Kois Goods pa. Ito ay inline fuel filter. Ito extra lang na oil filter. Ito ay oil seal or seal oil. Ayan. So napabili ako nito kasi akala ko may malaking problema si Rousey, umuusok ng puti. Hindi pala. Nagkataon lang siguro nabasa lang yung loob ng tambucho, tapos umusok nung nag-vapor yung tubig. Ito naman piston rings. So ayan, ito kailangan na rin natin. Shoe brake sa rear brake, to sa drum brake. Okay, so dyan yan. Ito ay rubber damper, at ito naman brake pads sa front brake. Why so serious with a smile on that face? Alright, so papunta na ako ngayon sa Motor Trade Parian, Calamba City, Laguna. Kompleto. Bibili lang ako ng motor oil, brake oil. Okay, so bumili lang ako nitong Bendix. Maganda ba to? Siya kasi 95, yung isa kasi 55 lang. Brake fluid. Yan ang mga kailangan natin, kasi magpapalit tayo ng brake pads. So comment lang kayo kung maganda ba yung Bendix na brand. Right, so nandito na tayo ngayon sa Motor Trade Parian, Calamba. At ito sila Kuya Julius. Yan, binigyan natin sila ng Stay Breezy helmet spray. Yan. Ayun, no? Okay. Yan, so si Sir Noel, binigyan ko rin ng isang Stay Breezy helmet spray. Shoutout kay Sir Noel ng Motor Trade Parian. Yan. Okay. Thank you, sir. So ang unang gagawin ni Kois ay change oil and tune up. So babaklasin muna niya yung mga parts dito. Ayan, yung tatanggalin ni Kois ngayon, yan yung isa sa mga papalitan na natin. Kasi nabungal-bungal na siya, kaka change oil ganon throughout the years. So ayun yung papalitan natin na isa, kasi bungi-bungi na. Mahirap na siya lalong tanggalin, nadulas na. Papalitan na rin natin yung hinihila niya ngayon. Pero ito naman yung kapalit niyan. Yan, oil strainer. Tama na, oil strainer. Yan. So ito nga palang si Rousey ay pa 3 years na ngayong darating na March. So papalitan ko na rin kaagad yung gasket rubber, kasi yung cylinder head gasket na rubber
Kasi usually talaga kapag nag-change oil, dapat yan ay ipapalitan na rin. Mura lang naman yan sa Bajaj. Sa Berting Cycle Parts. Ang bili ko lang yata dito, parang wala pa nga yatang 100 to. Or nasa 100 plus. Lagay ko na lang dyan yung presyo. Ayan, gasket cover cylinder. Mamaya, pag binuksan na ni Kuis yan, makikita nyo yung gasket natin. So, huling pinalitan yun, 12K auto pa. So, ito mga tol, nakahubad na si Rousey at kitang-kita natin ang dumi niya. Ayan o. Siyempre, ito yung mga area na hindi naman natin talaga laging mapupunasan. Pero ngayon, mapupunasan natin yan. Shoutout, shoutout kila sir. Hello! Okay na ba ito, sir? Oo. Air filter. Yun pala yan. Ang naumaga nyo yun. Tama ka lang. Yun, ang ating air filter. Palitin na pala. Hindi ko pa nabilhan. Pero pwede pa yung linisan ako is. Bilis lang to. Dumi na. Next maintenance na lang. So ayan, kaya pinapalitan na rin yung rubber. Ayan na yung rubber natin. Pagka kasi hindi nyo yung pinalitan mga tol, ang mangyayari niya, magkakaroon ng leak. Ayan, palitin na yan. Ito ang exhaust. Sabay yan. Hindi siya pwedeng adjust ang valve clearance nang hindi gumagalaw po. Wala sa timing ito. Kailangan gumagalaw ang intake. Intake tsaka exhaust. Intake tsaka exhaust. Okay. Kailangan muna yung timing yun bago galawin. Ang tawag doon ay TDC. Tawagin. Ang tawag ay TDC. Captain Center. Ito, 6 ano to? 6mm. Ayan. So maluwag na daw, wala na sa sukat. Kaya tama, for tune-up na talaga siya, no? Okay. So nga pala mga tol, sabi sa akin ni Guys, kapag bagong tune-up ang motor, para ka ulit magbe-break-in dyan, ano? Para mo siya ulit i-break-in. Ibig sabihin, siguro wag mo siyang itotodo ka agad ng patakbo. Tendency kasi noon, mababalugtod yung barbula. Kaya niya, may nago na siya. Galawin mo pa, para may experience ka naman sa kailangan pag ginalawin, malalaban yun. Pag ginalaw ko to, lumalaban dapat. Parang smooth siya na kumakapit yung ano. Oo nga, no? Siya. Ito, compare mo dito sa isa. Yan nga, iyan mo. Nababa ko lang to. Okay, Compare mo. Kailangan mo yung ito maluwag. yan yung difference na pagka na-adjust mo siya. Parang pagka hindi lang siya, Oo. ang pakiramdam mo parang lumalaban yung ilaw. Oo, ganun nga yung ano ko. So dapat parang may bumibigil. Yung pumipigil. Oo. Yun yung sinasabi nilang standard na Okay. So okay na tayo sa head gasket sa tune-up. Yun lang is di pa nalalagay pero mamaya pa yon. Medyo nahirapan lang sa pagkakabit ng yung rubber kasi syempre hindi pa siya kapit dun sa head natin kaya mahirap ikabit. Pero ito okay naman na siya. Hinihigpitan na lang ni Kuis. Yung luma, yun yung bago. So kitang-kita naman yung difference ng almost 3 years na strainer. Yan, palitan na natin yan. Ayan o, ito yung bago, ito yung luma. Yung luma ay pudpud na. Ayan. Kaya mahirap na siya minsang tanggalin. Mahirap nang buksan. So ang ilalagay natin na lang is ngayon, ito ang Kawasaki Genuine 20W50. Ayan. So dalawa kasi kapag kasi nag-tune up kay Kawasaki Rouser NS160, kailangan ay dahil sa idang langis niyan kailangan ang ilalagay mo diyan 1.3
liters. Kapag ka naman yung ano lang, change oil ka lang, tapos palit din ng oil filter, kahit 1.2, yan. Yun yung ginagawa. Hindi nakapit, no? Ito na yan, yung busina mismo. So yun mga tol, papalitan naman natin yung front na brake pads. Parang ano na, no? Parang warning na rin yung ano, ah. Yung kadena ko is okay naman. Oo, hindi naman siya gasan. Ito naman si, ang pangalan ng motor mo? Rousey. Ayos. Ayan, so shoutout ulit kila Kuya Julius. Ulit po. Saka ano pala, nakakalimutan ko na. Ayun, Anthony. Sorry sir. Ayan, so maraming salamat. Kuya Julius, bawi ako sa inyo next time. Kasi hindi ako nakapagdala ng ano eh. Thank you. Dahil ikaw ay hindi na. Daddy. Salamat. Alright mga tol, so natapos din ang ating maghapong maintenance. So kung ako medyo, syempre nakakapagod yung patayo-tayo. Paano pa kaya yung kay Kuya Julius, ano? So maraming salamat Kuya Julius at kay Kuis Anthony, kay Sir Noel, yan. Sa mga nag-assist sa atin, maraming salamat po. Wow. Sarap ulit patakbuhin ni Rousey, parang bago. So siguro sobrang haba na nitong vlog na to mga tol, kaya uwi na rin naman ako. Dito na natin tapusin ang ating vlog. At maraming salamat sa ating 511 subscribers as of today. Ang nakita ko kanina 511 eh.
Maraming salamat sa panonood. Ride safe. Why so serious? Peace out.